makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa panibagong umaga, sa panibagong lakas, sa panibagong buhay na ipinahiram mo sa bawat isa sa amin. Lord, salamat po sa pangunguna mo, sa pagsama mo sa amin sa buong isang linggo. Salamat po, Panginoon, sa katapatan mo sa aming mga buhay, sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaraanan namin sa aming mga buhay. Mabuti kang Diyos, Panginoon. Dalangin po namin, Panginoon, sa umagang ito na naihanda na po namin ang aming mga puso para sa pagsamba. Lord, alisin po namin sa aming mga puso at isip yung mga bagay na makakahadlang para kami ay makasamba sa iyo, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy, O Diyos, na itinataas po namin sa inyo sa umagang ito ang lahat ng mga gagamitin mo, ang lahat ng tatayo, mula pa lang sa music team, Panginoon, ang inyong banal na spirito, Panginoon, ang sumama sa kanila, Panginoon, upang kayo ang maitaas sa umagang ito, Panginoon. At dalangin po namin na kami ay sama-samang magpupuri at sasamba, Panginoon. At dalangin po namin na talagang maipokus namin ang aming puso, isip, Panginoon, sa iyo sa umagang ito. At dalangin namin, Panginoon, maging ang gagamitin mong lingkod sa umagang ito. Dalangin po namin, Panginoon, na gamitin mo po siya bilang daluyan, Panginoon, ng iyong pagpapala sa umagang ito. Itago mo po siya, Panginoon, sa inyong likuran at ikaw po ang maihayag, Panginoon. Ikaw ang mataas at gagamitin mo lamang siya na instrumento, Panginoon, para sa umagang ito maibigay yung gusto mo, Panginoon, na ituro, ipaunawa sa bawat isa sa amin para kami ay tuloy-tuloy na matuto, magbago at talagang maipamuhay sa aming mga buhay, Panginoon, ng iyong mga salita. Lord, sa umagang ito, patuloy na ang lahat ng mga gagawin namin, Panginoon, ay para lamang sa iyong kapurihan, Panginoon. Binabalik po namin sa inyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdakila at pagsamba. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah, Jesus. Was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Your grace goes on, and I will sing
Yes, Lord. You deserve all the praises, all the glory, all our worship, Lord God. Wala nang iba, Panginoon. Ikaw lamang. Ikaw lamang. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Manatili po tayo sa pagpupuri sa ating Panginoon as we give thanks. Ano po, ngayong umagang ito, alalahanin natin palagi yung greatness ng kanyang salita, yung power sa kanyang salita. Hallelujah. At yung binigay ng Panginoon sa atin. Hallelujah. Praise Him, you heavens and all that's above. Praise Him, you angels and heavenly hosts. Let the whole earth praise Him. Praise Him, and transactions are. Praise Him, you heavens and waters and skies. Let the whole earth praise Him. Great in power, great in glory, great in mercy, King of heavens, great in battle, great in wonder, great in Zion, King over all the earth. Praising you, heavens and all that's above. Praising you, angels and heavenly hosts. Let the whole earth praise Him. Praising the sun, moon, and bright shining stars. Praise Him, you heavens and waters and skies. Let the whole earth praise Him. Great in power, great in glory, great in mercy, King of heaven, great in battle, great in wonder, great in Zion, King over all, great in power, great in glory, great in mercy, King of heavens, great in battle, great in wonder, great in Zion, King over all the earth. Sa ating pong devotion, nabasa natin about David and Goliath. At madalas naisip natin na tayo yung si David sa kwento na David and Goliath. Pero ang katotohanan po, tayo yung si King Saul. Tayo yung mga Israelita na takot at patuloy na nagkakasala at nangangailangan ng tagapagligtas. At salamat po sa Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang nag-iisang anak na handang sumunod hanggang sa kamatayan sa krus. Hallelujah. Tayong mga hindi karapat-dapat, tayong mga makasalanan, salamat sa Panginoon. Salamat sa ating Ama na nasa langit, na gumawa ng lahat ng paraan upang tayo iligtas. Hindi lamang tayo para iligtas, kundi makapiling niya sa buhay na walang hanggan. Hallelujah. Thank you, Lord God.
ibinigay mo sa amin ng Panginoong Hesukristo. Kami hindi karapat-dapat, Panginoon, na iniligtas mo. Pero sa pag-ibig, sa yaman ng iyong pag-ibig, Panginoon, salamat, salamat, Panginoon. Ibinigay mo ang Panginoong Hesukristo. Purihin ka po at nararapat at sambahin, Panginoon, sa lahat ng iyong mga ginawa at ginagawa sa aming mga buhay. You deserve all the glory, all the honor, Panginoon, all the praises. Hallelujah! Salamat aming Diyos! Purihin ka ng aming kaluluwa, ng aming mga puso, ng aming mga buhay. In Jesus' mighty name, Amen.